Samantala, kampanya po sa pangangasiwa ng Galunggong isinagawa po sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye kasama natin, Idol Intern Charlene Libaw. 104.7 IFM Report. Nagsagawa ng kampanya sa Dagupan City upang itaguyod ang tamang pangangasiwa at pagpapanatili ng galunggong, isang mahalagang pelagic na isda sa rehiyon. Layunin ng kampanya na tugunan ng mga isyu at ilegal na pangingisda at labis na pangingisda. Pinapakita nitong kahalagahan ng pagtutulungan ng mga mangingisda at mga kinauukulang sektor upang mapanatilang sapat na populasyon ng galunggong at maprotektahan ang yamang dagat. Inaasahan na sa pamamagitan ng mga hakbang na ito ay may iwasan ng overfishing at mapapanatili ang sustainability ng sektor ng pangingisda. Kasama mo sa IFM Dagupan, Idol Intern Charlene Libaw, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.